What's up? It's your girl, Abby. What you doing? So for today's video is ipapakita ko sa inyo kung paano ako mag-edit ng pictures at ano yung mga tips na ginagamit ko sa pag-edit ng pictures. So without further ado, let's start! So guys, ano ba ay? 1, 2, 3, fuck it! So guys, ang una ko ipapakita sa inyo is yung mga presets na ginagamit ko sa Lightroom. So ayun, pupunta na tayo sa Lightroom. So guys, sa Lightroom, ang ginagamit kong preset na ipapakita ko sa inyo sa una is yung tinatawag natin na pastel effect. So pipili lang ako ng picture. Yung napili kong picture is yung nag-TikTok. Tapos pupunta tayo dito sa light. And then yung exposure niya is gagawin natin plus 90. Tapos yung contrast, negative 20. Tapos yung highlights gagawin natin negative 28. Yung shadows pala gagawin natin plus 11. Tapos yung whites plus 8. And then yung blacks gagawin natin negative 18. So, kayaan. Tapos na tayo dyan. Pupunta naman tayo sa colors. So, sa colors, ang ginamit ko temperature is plus 9. Tapos, sa tint, gagawin ko din siyang plus 26. Tapos, sa vibrance, gagawin natin plus 17. Tapos, sa saturation, gagawin natin negative 20. Hindi naman dapat precise sa paglalagay ng mga negative, negative, positive, positive na yan. Basta as long as yung picture nyo, magbumukhang pastel pa din. So, ayan. Pupunta tayong color mix. So, uunahin natin is yung red. So, sa hue, gagawin din natin is negative 13. Saturation, gagawin natin positive 13. And then, sa luminance is negative 27. Tapos, pupunta na tayong orange na color. So, ang gagamitin natin is yung hue, negative 14. And then, yung saturation niya, gagawin natin 23. Tapos, sa luminance, negative 14. And then, punta na din tayo sa... So, sa yellow, yung hue natin, negative 21. Basta, itansyahin nyo lang yung colors. Dapat magmumukha pa din siyang pastel. So, dun punta na tayo sa saturation ng yellow. Positive 6. And then, luminance plus 6. Tapos, punta na tayo sa green. Sa green naman, gagamitin natin. Yung hue niya, gagawin lang natin plus 1. Kasi... wala naman masyadong green. Tapos, sa saturation, plus 10. Tapos, sa luminance, negative 14. And punta na tayo sa effects. Tapos, sa effects, yung texture niya, negative 3. Kasi gusto ko medyo smooth pa din siyang tingnan. And then, dun sa clarity, gagawin natin plus 6. Tapos, yung grain. Hindi ko na masyado ginagalaw yung iba. So, yung grain na lang ginagalaw ko. Gusto ko lagi 20. Para may parang grainish effect. Parang medyo luma, vintage, ganyan. Tapos, yung roughness, gagawin ko lang 40. Ayan. Tapos, last is yung details. Sa details, ang ginagalaw ko lang doon is yung noise reduction. Ginagawa kong 25. And then, yung color noise reduction, ginagawa kong 33. Tapos, makikita nyo dito sa screen kung ano na yung pinakaiba. Ito yung walang effect. And then, ito na yung may effect. So, ayan, medyo naging pastel na siya tingnan. So, ayun, isa-save na lang natin and punta na tayo sa another effect. So, guys, so, susunod na i-edit natin or kung paano kayo edit yung mga vintage naman, yung mga medyo pinkish, tapos yung may mga bling-bling dun sa pictures. Ang gagamitin natin na application is yung Prequel. So, sa Prequel, guys, ginagamit ko siya pag gusto ko yung mga ganitong, yung mga effect na medyo pinkish. So, ito yung gagamitin nating picture. Pupunta muna tayo sa filters. So, sa filters, ginagamit ko lagi is Miami. Tapos, ginagawa ko lang siyang 50 hanggang 60. Ayoko nung sobrang pink kasi lalagyan pa natin siya ng effect mamaya. Pagkatapos ng filter na yun, pupunta tayo sa effects. Tapos, gagamitan ko siya nung bling. Then, yung number 1. Pwede din pala yung disco na effect. So, yan. Ginagamit ko din kahit anin dyan. So, ayan. Then, dun ginawa kong intensity is 70 kasi tinitingnan ko lang
kung ano yung kung nasan yung parang bling bling na effect, and then ayusin ko yung filter niya, hindi ko masyado lalagyan. And then punta na tayo sa scale. So sa scale, kung gaano kalaki yung bling na ano mo. So gusto ko medyo maliit lang siya. So gusto ko lagi nakatagilid yung mga blings. So ang ginagawa ko, niro-rotate ko siya sa pagilid na ganyan. So ayun lang. Ganun lang yung kasimple yung parang mga pa-vintage effect ko. So isa-save lang natin siya. So papakita ko sa inyo yung before. Yan yung before. And then ito yung after. Diba? Ang cute niya. Parang may vintage effect. Alam niyo yung parang mga nasa 50s, yung mga vintage, yung mga pa-bling bling. So, sobrang cute na cute ako dito ngayon. And yun yung ginagamit ko siyang, yun yung ginagamit kong filter sa feed ko ngayon sa Instagram. So, ngayon, bawa na tayo sa mga juicy tips ko. And yung mga tips na to, ginagamit ko na siya dati pa. Pero, pero guys, hindi ko siya ginagamit para pangtanggal ng mga imperfections ko pag yung parang maging perfect yung photo ko. Gusto ko kasi medyo raw pa din yung photo ko. Makikita pa din yung imperfections ko, and gusto ko yung ganong type para at least lahat ng nakikita niyo sa social media in my part is medyo maging maganda pa din. At medyo raw pa din. So ayun, ang ginagamit ko is yung Snapseed. So ayan. So sa Snapseed guys, meron akong iba't iba na ginagamit ng mga tools para mapaganda palalo yung photo ko. So ang una kong ginagamit is kapag yung photo ko is medyo yung medyo naka-zoom ng konti or yung mga nakaganyan. So kapag na mga naka-zoom yung photo ko, ang ginagawa ko is ginagamit ko yung tool na expand. So magiging ganyan siya, and then all you have to do is to swipe or drag kung hanggang saan yung gusto mong ma-expand para mas maging mahaba. So ayan, ganyan lang yung ginagawa ko. So after nyan, so magiging ganyan na nga yung photo mo. Mas malawak na yung background niya. And pwede mo lang siya gamitin pag yung mga background na or yung background mo is medyo plain or walang masyadong ganap yung background mo. So ayan, after nun, ang ginagawa ko naman is meron pa akong isa. So kapag yung mga pictures ko is nakatayo, ang ginagawa ko is ginagamit ko yung tool na perspective. And then itataas ko siya, idadrag ko siya pataas para magmukhang matangkad ako kahit konti. So ang pinaka-alas ko talaga dito sa Snapseed na app ngayon is yung tool na healing. So guys, if ever na meron kayong mga gustong takpan or tanggalin na mga bagay sa inyong photo gaya nito, all you have to do is swipe mo ng ganyan and instantly mawawala na sila. So ayan, ganyan lang yung ginagawa ko. So yun na nga guys, yung kapag meron ako mga gusto na tanggalin sa photo ko, gagamitin ko lang yung healing na tool na yon and mawawala na siya lahat. So guys, sana nagustuhan niyo tong video na to at mag-comment kayo down below ng mga iba pang suggestions na gusto niyo makita pa sa channel ko. So yun lang, mag-subscribe kayo and i-hit niyo na din yung like button. And yun lang guys, thank you all for watching. Bye-bye! Mwah!